Utang na loob naman, Natasha! Si Josh na naman! So ano, kanina kayo yung magkasama nung nawawala ka? Anong ginawa niyo? Saan kayo napunta? Walang nangyari! Wala! Dahil hindi na niya ako gusto! Eh, yun naman pala, hindi ka niya na gusto eh! Eh, titigilan mo na! Natasha, ako na! Ako na ang boyfriend mo! Wow. The boyfriend I don't love, huh? Hindi kita mahal. Hindi kita mahal at kahit kailan, hindi kita mamahalin! Sige! Ano? Sige! Saktan mo ako! Ano? Ha? Ano? Wala nang epekto sa akin yan!